pondo ng lipon ng senior citizen sa ilang barangay umano sa Umingan, Pangasinan na nakikitaan umano ng irregularidad. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Ron Araca. 104.7 IFM. Report! Sumangguni sa IFM Dagupan ang ilang mga residente mula sa ilang barangay sa bayan ng Umingan ukol sa umano'y irregularidad sa pondo ng senior citizen sa kanilang lugar. Binanggit ang mga ito, una ang kontribusyon ng bawat miyembro ng senior citizen sa tuwing may namamatay. Anila, kahit 10 taon na umanong nagko-contribute ang isang senior, kung hindi ito nakapagbigay ng tatong bayaran, ay magbaback to zero raw ito. Sa makatwid, mawawala umano ang kahit 10 taon pang nakapagbigay sa kontribusyon. Ikinakasama rin daw ng kanilang loobang wala umanong transparency sa pondo na inaasahang mailalathala sa mga pagpupulong. Dagdag ng mga nagrereklamong residente ang umano'y palakasan system din. Mayroong mga pagkakataon umanong mas napapabura ng mga kamag-anak o di kaya na may mga kakilala ng mga nasa matataas sa posisyon ng asosasyon. Ayon pa sa mga ito, ang dapat sanang tulong, lalo at mga matatanda ng mga ito, malaking tulong para sa kanilang panggagamot. Bagamat tila napupunta umano ito sa pansariling interes ng mga namumuno. Tumangging magpakilala ang mga sumangguni, bagamat umaasa sila na sana ay maisaayos umano ang kalakaran sa pondo na laan para sa kapakanan ng mga senior citizens sa mga barangay sa Umingan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. Samantala, bukas po ang aming pong himpilan sa pamunuan naman po ng mga senior citizen dyan po sa ilang barangay po sa may Umingan, Pangasinan para po sa kanilang aloobin o pahayag ukol sa nasabing issue. IFM News. IFM News. IFM News.